ipakikita ko ay iyo. Ang serbisyo na ora mismo ang may pagrespeto, maka-Diyos, maka-tao. Halan ko ay iyong kami magsiservisyo, inualay kabalyo para tayo ay kasakit na dughan. Ay, aray. Kita pinamayan, hiraan nagpayaman, maluloy sugar pa, ayaw di Manila. Barangay Nauin Mausa, pakita hiling pagkamusa, labli oras mabalik na. Ngayon, ginagawa punto, hala? May lang na magbabagoy ng tungko. Salamat. Haniyo oportunidad na ginhataghan hamon, no? Darahayo, masuna nagbungto, di ba?